Nandito na sila. At nasundo na namin sila. Bali dumaan muna kami dito sa Lugawan. Tara na. Doon na sila sa kabila. Buhay ito. Ayun naman na. Nakatulog kasi si Bebe. Ayan po mga Aquarium Jason, yun. Magandang umaga na eh. Alauna na eh. Alauna ng madaling araw. At papunta nga kami ng Iriga para sunduin si Bianan. Yan, si Ami kasama ko, tsaka si Bibi. Ma. Hello. Time check natin ay 1:11. Biyahe na kami. Painitin ko muna yung makina. Sana di tayo antukin. Let's go. Let's go na. Sana di tayo antukin.
nakagrahe na ako at matulog muna ako. Tulog muna kami. Mas maganda na mauna kami dito kaysa kung kailan malapit na sila tapos magmamadali, para iwas tayo sa anong disgrasya. Nakagrahe na ako ng Piña Francia, may Alps dyan, isa Rug. Yung anak namin tulog, natulog siya. Tutulog pa lang. Tulog muna. Tulog muna ako. Abangan na lang sa dating nila. Okay. Ayan. Nandito na sila. At nasundo na namin sila. Bali, dumaan muna kami dito sa Lugawan. Tara na. Nandun na sila sa kabila. Buhay ito. Ayan. Matulog kasi si Sarado. Bebe. Anong drinks? Tapos kami maglugaw. Si Bebe ayaw maglugaw. Si Lola? Kusugon mo pa, ma. Kusugon mo, ma. Kusugon pa, ma. 1, 2, 3, push! Natagap. Ano? Yung lugaw mo. Dito na kami. Ang oras natin ay wala. Wala tayong orasan. Ito, motor na mga ito. Binabakalan na. Ay, may mga piste. Ako, huwag na ako may tulog. Okay na ako. Hindi pa sa ano pa yun? Sa New Year. Salmon. Tsaka may mga sahog kami dito sa Evan Sahog. Nandito ba? Ayun. Parang balat siya ng baka.
pang baho? Ha? Wala pang baho? Wala pa ako. Santol. Ginataang santol.